minsan ang sabi niya sa akin, sandali na lang. Akala ko naman ay sigurado na ako handa kong tanggapin ng kanyang oo. Well, number one, sana naintindihan nila na kung ano ang direksyon ng aming ginagawa sa NLEX. Alam ko naman sa aming pag-uusap na nung una siguro nagulat, no, na talaga namang bigla na lang may implementation ng anti-overloading vehicle program. Pero ngayon sa aming pag-uusap, kita mo naman wholeheartedly bukas na bukas sila sa kanilang adjustment na gagawin para nang sa ganon matuloy naman ang negosyo. Bigla na lang nagbago ang isip niya. Di ko akalain na ganun pala siya. Pinaasa niya lang ako. Bitin na bitin ako. Wag mo akong sisihin. Mahirap ang tumaya. Dagat ay sisisirin kahit walang mapala. Hindi ko na alam kung makakaya ko pa. Di bale na lang kaya. Ako pa ba kaya ang nasa puso niya? Di bale na lang kaya. Ngunit mahal ko siya.